Ganito ka rin ba sa job site kumakain pagka umaga? Ganito ka rin ba kabayan sa job site na kumakain? So yun mga boss, good day, kain tayo bago pumasok sa trabaho. At yun, mag-iingat tayo. Please don't forget to like and subscribe. Maraming salamat sa inyong mga suporta. Kain tayo. It's me, Boss Eric, factory worker dito sa Taiwan. Thank you. Minsan masarap kasi pag sa job site ka na lang kakain. Bukod sa nababawasan yung oras mo, so hindi ka pa nagmamadali, di ba? So kaya ako pag agad umaga sa job site na ako kumakain para sakto ang oras. So bumili nga lang pala ako ng pagkain ko dito sa Pinoy store malapit sa dorm namin. So 60 NT, may tatlong ulam ka na, hotdog, luncheon meat, tsaka egg with rice na yon. Kain tayo mga boss.